Kalbaryo ngayon ang kinakaharap ng mga mangingisda sa bayan ng Pasakaw, Camarines Sur. Maliban kasi sa halos wala nang mahuling isda, dagdag pasanin pa sa kanila ang patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Inabutan namin ang mangingisdang si Tatay Jomar mula sa Barangay Karanan. Nakakagaling lamang sa laot bitbit ang kanyang lumang lambat na may mga butas na rin. Isa-isa niyang iniahon ang lambat pabalik sa kanyang bangka, ngunit 3 pirasong maliit na isda lamang ang kanyang nahuli. Mga huling hindi pa sapat para sa pagkain ng kanyang pamilya. Sobrang napakahirap ba? Ibo kang kadito ng dako, mahalong pang gasolina. Minsan maindakop kaya sobrang hirap. May pagsapala na lang, makabili lang ba ng ng pambigas. Tanghali pa lamang ay ikalawang pagpalaot na umano niya iyon sa araw na ito, ngunit katulad ng una, wala pa rin halos